Hello, welcome back to YiiiHuuuu mga katoto. And today we're going to unbox, review, and test itong ELS water fountain. But before that, if hindi ka pa katoto, click mo na yung subscribe button and click mo na rin yung notification bell para ma-notify ka sa mga videos ng YiiiHuuuu. Ayun, bumili kami ng ELS water fountain. Tignan natin yung packaging niya. And kung makikita nyo, medyo sira-sira na siya and nakatupi-tupi. Now, bakit ganyan? Ang tingin namin is sa carrier to, yung nagdala, since yung ELS is galing China. So, tignan muna natin kung ano yung mga information and itsura ng packaging niya. Top muna, syempre. Yan. Yung logo ng ELS. Cute. E na merong ears ng cat, and kung mapapansin nyo yung dulo ng E, yan yung tail. So yan, pure black lang siya and makapal naman yung karton. Then sa harap, ito yung itsura mismo ng item. Tingnan natin mamaya kung ganyan talaga. It says 1.5 liters yung kaya na tubig na mailagay sa kanya. Nakalagay din dito, ELS sensitive water fountain. Sensitive kasi meron siya mga sensor sa gilid, dalawa. Pagkakaalam ko. And then hindi ko sure kung meron sa harap. Tignan natin mamaya. So, tignan natin yung sa gilid. Yan. Life of pet with people. So, yan yung parang motto nila or branding nila. Di ba ang ganda? Pero pure black din. Then dito may mga information. Yung material na ginamit, ABS and PC. Hindi ko sure pero I think type of plastic yan. And then serial number, manufacturer. Yan, Jiangsu ELS plastic. And then yung address nila, ayan, sa China. Office nila. And then, ayan, may nakalagay din, made in China. Bago pala yan, nakalimutan ko sabihin, since galing siyang China, pag open namin ito, may isa pa tong box. Dinisinfect muna namin siya para sure. Para ligtas tayo sa COVID. And then, sa kabilang side, same din yung branding nila. Life of pet with people. And then, sa ilalim, wala. Yung carton lang. So, ayun, yung mga information na nandito sa box or packaging ni ELS. Now, yung price naman nito is 3,008 pesos. Pero, nung nabili namin siya, naka-sale siya. Nabili namin siya ng 1,851 pesos. So, check nyo na lang guys. Sa Shopee namin siya nakita. Check nyo na lang, ELS. Ano pang hinihintay natin? So, unbox na natin siya. So, yun mga toto. So, check na natin kung ano yung nasa loob nito ni ELS. Yun, merong karton. Yun. Ito na pala siya. USB. Ito yung charger niya mga katoto. Hindi to type C. Ayan. Iba siya. Ito yung mas luma. I'm not sure kung ano yung tawag dito. So, yan. And then, ito, I think ito yung filter. And dalawa. Meron siyang kasamang dalawa. Tapos, paperworks. Instructions. Siguro to. In English naman, ayan. Kung paano set up and then quality assurance card. Isa guide niya, papel lang, ayan. And then ito, tignan na natin. Medyo mabigat din pala siya. Tabi na muna natin tong mga box.
Yan. Yun, natatanggal siya. Ito guys, yung lalagyan na ng filter. So, dito siguro to. Ito. Lalagay dyan. And then, ito yung 1.5 liters yung kaya na tubig. Ayun yung ano niya, yung motor niya. Then, filter ulit yata. And then, dito natataas yung tubig. Siguro. Tignan natin mamaya. Then, check natin yung sa harap. May logo ulit ng ELS-PET, yung cute na E. And then, yan. ELS-PET. And then, ito, hindi ko alam kung ano to. Malalaman natin mamaya. Ito siguro power button. And then sa gilid, I think sensor tong dalawang to. Sa likod, ito yung port para sa power. And then sa kabilang side ulit, I think sensor to. So yun. Yun yung itsura niya. And then, tingnan natin kung gaano kabigat. 910 grams. Or siguro magna 950 grams pa to pag sinama ko pa to. And pag sinama ko pa yung filter. Tignan na natin guys. Assemblein ko. And check ko kung ano yung mga gamit nung mga nakita natin kanina. Like nandito kung sensor ba talaga yan. And then lalagyan ko na rin ng tubig. And then test natin sa isa nating cat. And tignan natin kung ano magiging reaction nila dito sa ELS-PET sensitive water fountain. So tara. So yun mga toto, nandito na tayo. Syempre i-assemble na natin. But first, ginawa namin is nilinis ko muna yung loob. Since yun yung nakalagay dun sa instruction niya. And straight out of the box, wala siyang charge. Kaya chinarge ko muna siya ng 4 hours. Yung 4 hours sa charging time niya, pwede siyang gumana ng 7 hours. And kanina pala, nakalimutan natin ipakita yung sa ilalim. Ayan yung ilalim niya. May ELS-PET and then may QR code. And syempre nakalagay PET Intelligence Waterer. And kung ilang liters and ilang watts. Then Chinese na yun ba? Hindi ko alam kung ano yan. So yun, lagay na natin tong filter. And yan, babaklasin. Tapos lagay ito dyan. And then yan, nagalak naman siya, kabilaan. Tapos lagyan na natin ng water. Pizza. And importante nga pala mga katoto, kasi nakalagay dun sa manual niya, wag na wag nyo siyang ita-turn on ng walang water dahil masisira yung water pump niya. So yan, okay natin dyan. And then kanina upon checking, so power button nga yan. And then ito ang dalawa, sensor. Ito sensor din, and then sensor din dito. Isa pang kagandahan nito, nakalimutan kong banggitin kanina, pwede siyang wireless and pwede rin siyang wired. So ngayon try natin yung wired. Kahit na naka-charge siya, para in case na iiwanan mo lang or mag-out of town ka, pwede siyang naka-charge lang. Ito lang yung included. So, hahanap ka na lang ng adapter. So, ito yung gagamitin kong adapter. Hindi to included, guys. So, yun mga toto, nakasaksak na siya. And, makikita nyo agad yun, magkakaroon siya ng ilaw dito sa harap. Pag charging siya. So, yan. Ganyan yung itsura niya kanina nung chinarge namin siya. Yung indicator niya, pag red, meaning na charging. And then, pag green, meaning working yun. So tara, i-on na natin. Para i-turn on siya, i-hold nyo tong power button. And then makikita nyo
mag-on agad yung fountain. Yung indication na naka-on na siya. So, eto. Nag-green and then lalabas yung tubig. Ito si ELS-PET is merong 2 modes. Meron siyang automatic mode and then meron siyang manual mode. Pagka-turn on nyo, ang unang mode niya is yung automatic mode wherein yung mga sensor gumagana. Tignan nyo sa harap. Ganon katagal yung fountain pagka na-hit niya yung sensor, and then pareho sa gilid. And then same yan sa gilid. Now, yung second mode niya is manual mode, wherein yung water is tuloy-tuloy lang siyang nagfo-flow. So, para gawin yon, i-click nyo lang once. Yan. So, ganyan na siya. And then, pag gusto nyong ibalik sa automatic mode, i-click nyo lang ulit. Yan, automatic mode na ulit yan. And then, pag ita-turn off nyo, i-hold nyo lang ulit to. And then, may makikita kayo mag-green and then magre-red ulit. So, i-off na natin. Yan, naka-off na siya. So, yun mga katoto, yun si ELS-PET. So, try naman natin siya kung ano magiging reaction ng cat namin dun sa sensor. Try natin siya sa sensor mode and baka try din namin sa manual mode. So, tara! So yun mga toto, nakita nyo naman kung ano yung nangyari, and medyo naiilang pa yung mga cats namin since bago pa siya, and nag-aalangan silang uminom. Well, nakalagay naman yun dun sa manual na talagang may ilang yung cats nyo and it might take a while bago sila masanay since ngayon lang nila nakita. So papraktisin muna namin yung mga cats namin or hihintay namin na masanay sila dito sa bagong water fountain. Okay mga toto, so it's time for Kiten's Home for us to give our score for ELS-PET water fountain. We would give it a score of 10/10. So yun mga toto, bakit siya 10/10? First is yung price niya. Sobrang worth it niya sa price niya since yung mga materials na gamit dito is quality talaga. Yung plastic, sobrang ganda. And then, meron ka pang 3 sensors. Tapos, meron kang 2 modes, which is yung automatic and manual. And pwede siyang wireless and non-wireless. And syempre, malaki yung water capacity niya. And then, malakas yung water pump niya. So, yun yung mga qualities na nagustuhan namin sa kanya. Sobrang worth it niya sa price niya. That's why it's 10/10. Mga toto, we recommend this product. Lalong-lalo na kung marami kayong cats. Kasi magandang investment to. May encourage yung mga cats ninyo na uminom dahil dun sa flowing water. And then, syempre, maganda sa cats natin yun na uminom sila ng tubig palagi para iwas sa mga kidney problems like UTI and yung iba pang sakit. So yun mga toto, so kung nagustuhan nyo tong video na to, please don't forget to hit that subscribe button and click nyo na rin yung notification bell para may notification kayo once na mag-upload ang Kiten's Home ng videos. And if may comment kayo or suggestions, don't hesitate to comment down below. Again, thank you for watching and stay safe until our next video mga toto. Babush!